Tumpukan ngayon ay nakakakita tayo dito ng 4 na piraso. 130 sa mga tumpukan. Ang isang piraso po ay 50 pesos. Meron din po 40 pesos na isang piraso po ng bangos at 100 pesos din po. 320 sa mga per kilo ng isdang pompano. Ilan ba yan? Ay 400 pesos yung mga per kilo ng alimango. Tapos yung hito mo, 200. Ayun, 200 po ang per kilo ng mga hito dito, no? Sa mga naghahanap po. Dito po ay may mga paninda pong mga hito. Shout out kayong dalawa. B1 B2. Ayun, shout out. Ayun, nag-kiss na naman ng dalawa. Shout out. Shout out po. Shout out po, shout out. Saan pa kayo galing? Galing kami na Quezon City. Ayun, shout out po. Pero Vienna, Austria. Europe. Ayun, shout out po. Sila po ay galing pa po ng Quezon City para mamili po dito sa Malabon Fish Market ng mga murang presyo ng mga seafood. Ayun, shout out po. Ingat po kayo, salamat po. Shout out po sa mga taga Quezon City na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Po, magkano hipon mo ngayon, Dodi? 320 lang, boss Tando. 320 sa per kilo po dito ngayon ng hipon, no? Nagaganda ang hipon natin ngayon sa Malabon Fish Market. Ang kanilang mga per kilo ng hasa-hasa, oh, 220 sa mga per kilo. Sa mga bitilya po natin dito, no, 120 sa mga per kilo. 120 sa mga per kilo ng espada. Dodi, paunti na paunti yung mga nilalatag mo, ha. Wala kang mahango ngayon? Ay, mas maganda magkape ka muna, idol. Iyon, santagay sa tagumpay ng kape. Mapapawi ng puyat. Dito po ay 160 sa mga per kilo ng gulyasan. Ang yellowfin tuna natin ay 180 na per kilo. Ang kanyang mga latag po dito, no, tilapia, sa halagang 50 pesos na tumpukan. Ayan, no, 1 kilo na yan, no. Interview na naman yan, mga interview na. 50 pesos sa kanyang mga latag na tumpukan. Dito magkano sa mga alimasag? Mga tumpukan. Ang tumpukan. Yan po, oh, 200 pesos sa mga kada tumpukan po ng mga alimasag, no. Ang laki, oh. 20 sa mga gilit na isdang bigit o tinatawag nilang maya-maya. Sa ulo ay 100 ang kilo. Mama, dito po, oh, 100 pesos na mga tumpukan ng hipon, oh. Marami na, oh. Silyo, oh. Ano yan? Ang laki, ah. Laki ng ano, no? Sa torsilyo magkano? 150 lang kilo. 150 po sa mga per kilo ng kanilang latag na torsilyo, no? Dalawa, 150. Sa per kilo, sa ganito kalalaki. 150 po sa mga per kilo ng kanyang salay-salay ginto. Diba? Yan po yung mga salay-salay nila na sa halagang 150 na per kilo. So, shout out! Lagi ko nadadatnan. Sabi ko nga sa'yo, hindi na siya mag-iinom. Magkakain na lang siya. Kakain na lang. Ayun. Yung umiinom, tumataba. Hmm. Yung kumakain, Mapayat. baliktad. Baliktad talaga. So, shout out, Lodi. Oh, shout out. Shout out pala dyan sa bayaw ko. Sa may Saipan. Ngayon. Joel Tando. Saipan sa ibang bansa. Sa kapatid niya. Yung kay Abilino Tando. Ayun, shout out. Shout out. Sino pa? Ingat kayo palagi. At saka kay Butoy. Shout out. Butoy. Eh, Sa asawa ko, nagtitinda ng kape. Shout out sa'yo. oh, shout out. Sa taga Romblon. Lahat pamilya ko sa Romblon yan. Ay, shout out po. So, ito yung ngayon yung mga per kilo mo ng tilapia Batangas. 100 pesos. Magaganda. Ayan. Kahapon di siya nag-shout out. Magandang umaga po at sa pagpalang umaga dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay nandito tayo, no, upang makapag-update ng mga panibagong presyuhan ng kanilang mga latag. So kahapon galing tayo dito at nag-update tayo sa mga presyo. Medyo tumaas ang kanilang mga presyohan ng hipon.
at kakaunti lang talaga ang kanilang mga latagan. So aalamin natin ang kanilang mga presyuhan ngayon pong araw ng Sabado. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So sa mga prutas po natin dito ay 120 po ang per kilo. Yan po yung ubas na seedless, no? So sa mga tumpukan ngayon ay nakakakita tayo dito ng 4 na piraso. 130 sa mga tumpukan. Ang isang piraso po ay 50 pesos. Meron din po 40 pesos na isang piraso po ng bangus at 100 pesos din po. So yan po yung latag ng mga bangus ni Boss Paeng na bangus dagupan. So shoutout sa iyo Boss Paeng. Kahapon wala ka. Oo, hindi ka nakapagtinda. Tapos may mga yellowfin tuna. Lodi, magkano ang presyo? Yellowfin natin Zambales, 180 lang kilo. 180 pa rin po dito yung presyohan ng kanilang mga yellowfin tuna. Quality na yun. Napakaganda oh. 180 po sa mga per kilo, no? Puro ganyan na lang po. Hinango na po sa akin yung mga pang-isang kilo. Sobra po niyan, mga 2 guwit. Mga isang piraso lang ano yan. Malalaking hipon. Magkano kilo? Magkano kilo? 330 sa mga per kilo po ng hipon. Pwede magkano ba yung mo? Di pa mo tatanggal po sa pratigas. Baka masira na ano. Magagandang mga pompano. 320 sa mga per kilo ng isdang pompano. Ano ba na ako? Ilan ba yan? Diniyo. Pompano white, no? Na masarap na lagyan ng tausi. Tapos sa galunggong po natin ay 160 na mga per kilo. At may latag din po mga tumpukan. Tilapyang Batangas. So shout out idol. Shout out, boss, Tato. 100 pesos na per kilo ng kanyang tilapyang Batangas. May order 10 kilo. Kanina 12 kilos, nakuha na. Ayun, 12 kilos yung order sa kanya, nakuha na ngayon. May order na naman sa kanya na 10 kilos na tilapyang Batangas. Pambenta siguro yan sa mga karinderya. Oo. Na pampirito. So shout out Kamanaba Tiles Center, ang tiles na matibay dito po sa Malabon Fish Market. Shout out. So sa mga presyon po ng mga gulay po natin dito ay may mga latag po silang 50 pesos na halos kalahating kilo, no? Tapos may mga 20 pesos na paninda na nakabalot naka-plastic. At tumpukan po natin ay 30 pesos na mga sayote, no? Tumpukan. Yeah, vlogger kaya. So yan po yung latag ng gulay. Dito naman sa mga paninda ni Moy Moy, 120 na isang piraso na bangus. So shout out Moy. Shout out. 160 sa mga per kilo ng kanyang pusit kalawang. Dito naman po ay may mga calls na 130 pesos na kada plastic. Yan po ay pakpak. Ito na lang natira. Pangubos na. Walang tindang gulay. Ayan, ito yung mga latagan din po dito ng mga gulay sa Malabon Fish Market, no? May mga nakabalot po sa halagang mga 20 pesos, 50 pesos. At ang ating mga magagandang yellowfin tuna na malalaki. So shout out Lodi. Ayan yung Lodi natin, no?
Lodi, magkano kilo mo ngayong yellowfin tuna? Lodi. 230. 230 sa mga per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Basta Sabado at Linggo, ganyan ang presyo talaga. Quality talaga tinitinda ko. Eh, yung quality oh. Yan ang quality natin. So shout out sa'yo Lodi. Yun. Yan po yung mga per kilo nila ng yellowfin tuna sa halagang 230 na per kilo. Shout out sa mga customer natin. Ayun, shout out sa mga customer ni Lodi rito, no? Ng mga pang-ihaw, pang-kilaw, punta na kayo dito sa Malabon Fish Market. At murang-mura po ninyong mabibili. Quality pa. Ayaw mo talaga makapagsabayin sa mga hipon, ha? Pag nagkabombahan, sigurado, bagsak presyo. Mas maganda na, ito lang, solo ko lang yung malalaki dito. So seedless naman po natin dito ay 70 pesos, 140 po sa mga per kilo. Tapos may mga tumpukan din pong lemon, no? 50 pesos at mga apple, 50 pesos din po. Lodi, salamat ha, thank you. Ay, salamat Idol. So yan po yung mga presyuhan ng kanilang mga prutas sa Malabon Fish Market, ha? Lettuce po natin, mga tumpukan po ay 30 pesos, napakarami na oh. Sa mga mahilig mag-samgyup, ayan po, meron po ditong tumpukan ng lettuce. Sa ampalaya po natin ay 100 kilo. So dito mababa yung ampalaya nila, no, ng mga binebenta oh. Boss, magkano na kilo ulit ng alimango? 400. 400. Dito po ay 400 pesos yung mga per kilo ng alimango. Tapos yung mga yung hito mo, 200. Ayun, 200 po ang per kilo ng mga hito dito, no? Sa mga naghahanap po. Dito po ay may mga paninda pong mga hito at alimasag, mga alimango, no? Sa alimango po natin ay 400 pesos na per kilo. Yan po ay mga buhay na alimango. Boss, salamat ha. Thank you. So yun po yung mga lagi nagtatanong sa atin sa mga presyo ng alimango. Dito po ay lagi kayo mayroong mabibili. Araw-araw po yan na sila po nagtitinda dito ng mga alimango. Magkano po isang kilo? Ay, malinis sa kuya, bossing. Ay, boss Lando. Good morning, bossing. Dito po 150 sa mga malalaki pong mga tahong, no? Tapos sa per kilo rin po dito ay 100 pesos. So Alibiki, oh, yun oh. si Pito tayo may kasulok kayo. Si Pito, shout out. Ayan, si Pito, shout out. Ayan na. Shout out po. Magandang umaga po. Ayan po yung mga veterano po natin dito sa Malabon Fish Market na talagang hindi po natitinag sa kanilang pagsisilbi sa kanilang mga paninda at sa mga customer. Magkano yung ano mo ngayon? Lando. 140 boss Lando. Sa espada, yun, 140 sa espada, no? Sa per kilo po. Tapos yung ano, itong sagisi. Yun po yung mga ano nila, no? Mga presyohan po dito sa... Ayun, 200 pesos po sa mga per kilo. Sa alimasag mo, Ano mo, boss Lando? 70 kilo. Kasi- Ano? 140 kilo. 140 ang per kilo. Masarap yan sa mga ano yun, no? Gata. Gata, ganitong kalalaki. Tsaka matataba po yan, no? Pero madalang pa rin, no? Madalang pa rin po mga alimasag. Shout out kayong dalawa, B1, B2. Ayun, shout out. Ayun, nag-kiss na naman ng dalawa, shout out. Wala yung apo mo? Bukas nandito. Bukas na lang ulit para sa mga apo. Thank you. Ikot muna ako. Salamat. Ay, boss Lando. Shout out po. Shout out po. Shout out. Saan ba kayo galing? Galing kami na Quezon City. Ayun. Shout out po. Pero Vienna, Austria. Europe. Ayun. Shout out po. Sila po ay galing pa po ng Quezon City para mamili po dito sa Malabon Fish Market ng mga
Murang presyo ng mga seafood. Ayun, shout out po. Ingat po kayo, salamat po. Shout out po sa mga taga Quezon City na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Hipon, magkano hipon mo ngayon, Dodi? 320 lang, boss Dando. 320 sa per kilo po dito ngayon ng hipon, no? Malalaki. Nagaganda ang hipon natin ngayon sa Malabon Fish Market. Ang kanilang mga per kilo ng hasa-hasa, oh. 220 sa mga per kilo. Kahapon mataas ang hipon, 360. Oo, 350. Ganun mga presyo kahapon. Si Boss Ed gumawa sa akin yung hapon, 340. Pang ano niya yun, pang tempura. Oo. Thank you salamat. So, pababa na po tayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at nakakapag-update na po tayo ng kanilang mga presyuhan na nakikita po natin na latagan dito sa ating bayan ng Malabon. So, shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa ating pagbablog sa Malabon Fish Market, no? Shout out. Shout out. Yan po yung mga paninda ng tinapa dito sa Malabon Fish Market. ₱50 sa mga kilo. Yan po yung presyo, no? So, ₱50 po yung per kilo ng kanyang mga tawilis na Malabon Fish Market. Ayan. Binaba na po ng ₱50. Kanina po ng maaga-aga ay ₱60 yung mga presyohan. Ngayon ay ₱50 po kada kilo. Ate, salamat po. Sa mga bitilya po natin dito, no? 120 sa mga per kilo. So sa mga oras na to, no, 8 AM po dito sa Malabon Fish Market, ang kanilang mga latagan po ay napakarami na at unting-unti na rin na dumadami ang ating mga kababayan na dumadayo dito, no. Meron tayong nakausap dito na yun nga, taga Quezon City na dumayo pa dito sa Malabon Fish Market. Bossing, magkano yung pompano mo? 320. Ayun, 320 rin dito. 320 rin po dito yung presyo ng pompano, no? ₱60 sa mga per kilo ng sariwang tawilis. Magkano asa-asa? Yun, dito po ay 240 sa mga per kilo po ng asa-asa, no? Yan po yung tinatawag nilang isda sa Cavite ay kabayas. Pero sa atin dito sa Malabon, ang tawag po natin dito ay hasa-hasa. Salamat po. Thank you. Ano sabihin vintage yan niya? So shout out mga pogi. Pogi, ikot muna kayo. Benta-benta muna para makarami. Bibili siya. Nagkano kilo, Lodi? 300 lang pag pogi. Yung pag pogi ay ₱300 nyo binibenta ang kanyang hipon. Shout out sa'yo, pogi. Ayan. Per kilo po natin, no? ₱300 sa kanyang latag na hipon. $140 sa mga per kilo ng bangus dagupan, 120 sa mga tilapyang Batangas. So ito po yung laman ng tanigi, oh. Espada ho yan. Espada. Ah, Ito, 50. so may mga hipon din po tayo. Tapos sa mga salengang isda na 170, no, sa mga per kilo. Speaker dun, 100 lang. Sa kapila. Uy, speaker yun, ha. Yung nagbebenta na ron, ha. Ito, 50 lang. Dito po ay ₱100, no, 120 na mga per kilo ng tilapyang Batangas. So ito po yung mga nakikita natin, mga naiikot natin na latagan po sa Malabon Fish Market na kanilang mga presyuhan. Magkano kilo, pogi? Boss Dando, 300. Parcel, Boss Dando. Yun, ₱300 sa mga per kilo ng kanyang hipon. So shout out po. Shout out. 120 sa mga per kilo ng espada. Dodi, paunti ng paunti yung mga nilalatag mo, ha. Wala ka kung Wala kang mahango ngayon?
Ay, mas maganda magkape ka muna, idol. Iyon. Santagay sa tagumpay ng kape. Mapapawi ng puyat. Dahil walang nakita. Ang kape mo ay matapang pa. Matapang yan. Ay makipag-away. So, yan po yung kanyang per kilo ng espada. 300 pesos sa mga per kilo naman po dito ng ating hipon. Mga tumpukan po, no, sa mga halagang 50 pesos. Dito po ay 160 na mga per kilo ng gulyasan. Ang yellowfin tuna natin ay 180 na per kilo. So, yan po yung mga latag na nakikita po natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market na mga presyuhan. Ito po yung ini-slice ng ating lodi na yellowfin tuna. Pangkilaw lang. Pangkilaw. Napakasarap niya sa kinilaw, lodi. Ayan, no? Panalong panalo. Lagyan mo na lang ng suka yan, tsaka sibuyas. Biyakin ko. Pangkinilaw na yellowfin tuna. So shoutout sa pinaka-pogi na laging absent. Shoutout sa iyo, Tiyo. Shoutout sa tropa ko, TYJ. Ayun, shoutout. Shoutout kay paring Ariel, amigo. Shoutout. Ba't kahapon wala ka na naman dito? Lagi sa ano mo na. Busy lagi sa isang boteng Red Horse. 130 sa mga pandaing na bangus. Magkano per kilo mo na malalaking bangus? 130, no, sa per kilo ng malalaking bangus. 120 sa mga per kilo ng tilapyang Batangas. Doon po sa paninda ni Ate Potpot, 360 na mga per kilo ng kanyang hipon. So shout out sa pamilya Bantot. 350. Ate Potpot, wala bang bawas to? Di ba pwede 3 for 1,000? 360 sa per kilo. Ate Potpot, 350, no? Malalaki na rin tong hipon. Pwedeng pwede na. Shoutout kay Boss Jerry. Shoutout sa'yo, Boss Jerry. Iyan, boss na boss talaga. Tapos na kumain. Shoutout. Sige, salamat. So shoutout sa'yo, Lodi. Ang kanyang mga latag po dito, no, tilapia, sa halagang 50 pesos na tumpukan. Ayan, no. 1 kilo na yan, no. Interview na naman yan, may mga interview yan ah. 50 pesos sa kanyang mga latag na tumpukan. Dito magkano sa mga alimasag? Mga tumpukan. Ang tumpukan. Yan po, oh. 200 pesos sa mga kada tumpukan po ng mga alimasag, no? Ang laki, oh. 200 pesos po sa mga tumpukan. 120 sa mga gilid na isdang bigit o tinatawag nilang maya-maya. Sa ulo ay 100 ang kilo. Alimango. 400 ang kilo. Malaki. Dito 400 sa baba. Sa baba? Ito.
300. Dito po ay 300 pesos, no? Sa malalaki po ay 400 pesos. So sa mga naghahanap po ng mga alimango, meron din po dito sa pagbaba na o sa pagliko ng lugar na ito. Dito po, papuntang munisipyo. So tumbukan lang po ito ng Malabon Fish Market. At dito po ay may mabibili na kayong mga alimango. Yan po yung presyuhan ng kanilang latag na alimango. Pakita mo yung ano, titinda. Ayun, shout out sa iyo, Lodi. Ayun, Batang Nyugan. Ayan. Likod, Gusteter. 150 sa mga per kilo, no, ng mga galunggong. Yan, kailan upload niya? Mamaya. Oo, kapag nag-upload ako dito, laging ano yun. Mamayang hapon, mga bandang alas 3. I-edit na kasi ito eh. Boss, Lando, Explorer. 320 nga bibigay niya. Magkatumpukan Ito, 120 malalaki. magkano ipon? sa mga maliliit na pandaing po, no, 100 pesos sa mga tumpo. Sa malaki po ay 120. Pura na mami, taga-kapatid. Oh, wala pa kayong shot ah. May peres tayo, mami. Bagay maaga pa naman. Ano yan? Dito po, 100 pesos na mga tumpukan ng hipon, no? Marami na. Oh. Magkano naman per kilo? 120 lang. 320 na per kilo ng kanyang hipon. Alright. So, dito naman po tayo sa mga tumpukan ng mga isang kabase. Oh. 50 pesos na, napakarami na. Bakoko natin, no? 200 pesos sa kilo. Tawilis, 100 pesos na tumpok. Dito po ang mga latagan ng mga gulyasan po natin ay 170. 200 pesos sa mga yellow pintuna. 320 sa mga per kilo ng hipon. Vlog lang yun. Makilala tayo sa YouTuber. 100 pesos sa mga ulo. Dito po sa ulo, no? 100 pesos sa mga ulo ng bigid o maya-maya. Shoutout mo yung shoutout. Magkano ano mo, gulyasan? Tatang kay ate, bagong ribbon oh. Bagong ribbon, magpapasto kasi. Pakita mo yung ribbon. So, shoutout sa iyo, te. Ayan, meron siyang inaasikasong customer. So, ganyan na pong karami ang ating mga kababayan na dumarayo sa Malabon Fish Market. $250 sa mga per kilo ng alimasag ni Don Ramon. Shout out. So sa mga tumpukan po natin dito ay 100 pesos sa mga tahong. So shout out sa mga Picardel Brothers ng Tunsuya. Shout out sa inyong lahat ha. Shout out. Shout out sa iyo, Jeff Baliw. Kaya pa lang hindi ko makakita, hinahanap ko eh. Boss, Lando. So, shout out, Lodi. Magkano yung, ano to, tumpukan, kilo? Ah, tumpukan. Magkano tumpukan? 150 lang. 150 dito sa mga tumpukan ng alimasa per kilo. Ayun, 200 pesos po sa mga per kilo ng kanilang latag na alimasag, no? Ito mga torsilyo. Ano yan? Ang laki ah.
Laki ng ano, no? Sa torsilyo, magkano? 150 lang kilo. 150 po sa mga per kilo ng kanilang latag na torsilyo, no? Lodi, salamat ha. Thank you. Ito, tumpukan ng mga salay-salay. Sandaan ang tumpukan ng kanilang isdang salay-salay. Dalawa, 150. Sa per kilo, sa ganito kalalaki. 150 po sa mga per kilo ng kanyang salay-salay ginto. Diba? Yan po yung mga salay-salay nila na sa halagang 150 na per kilo. Ito mga malalaking isda ni Boss Ed Pompak. Shout out, Boss Ed Pompak! Bakit hindi tumutuloy mga tao ron? Tuloy lang. Alright, naikot na po natin ang kahabaan po dito ng Malabon Fish Market at nakapag-update tayo ng kanilang mga presyo ng latagan. So dito tayo sa kabilang linya na mayroon din pong bentahan ng mga alimasag, no? Dumagsa po yung mga alimasag po natin dito, no? Ayan, no? Sandaan lang ang tumpok. Ayun, 100 pesos sa mga tumpukan niya po dito ng alimasag. Sa mga per kilo, magkano? 180. Dito po ay mababa po yung mga presyo ng kanyang mga latag na alimasag, no? So shout out, Lodi! Dito po, no, ang lakatan po natin ay 60 pesos na mga per kilo. 40 naman po sa mga ubas. Yan po yung presyohan ng kanilang mga prutas. Yan po ay nagkakalaga ng 80 pesos na kada kilo ng ubas. So baybayin natin to at meron pa tayong nakikita rito sa mga latagan din po ng mga tilapyang Batangas dito sa ating mga kaibigan, no. Papa-shoutout uli natin si Agustin. Dito po ay 120 na mga per kilo ng kanyang ubas. Ang kanyang kiat-kiat po ay 100 pesos na per kilo. So shoutout po, te. Shoutout po. Order. Dami ha. Mga pang-ihaw na yan. Magkano kilo? 130 sa mga per kilo na malalaking tilapyang Batangas. Sarap niyan. Prito. O kaya inihaw. Dito po ay 100 pesos per kilo ng tilapyang Batangas. 130 sa mga bangus. So shout out. Lagi ko nadadatnan. Sabi ko nga sa'yo, hindi na siya mag-iinom. Magkakain na lang siya. Kakain na lang. Ayun. Yung umiinom, tumataba. Mm. Yung kumakain, Mapayat. Baliktad. Baliktad talaga. So shout out, Lodi. Yun, shout out. Shout out pala dyan sa bayaw ko. Sa may Saipan. Ngayon. Joel Tando. Saipan sa ibang bansa. At saka sa kapatid niya. Yung kay Abilino Tando. Ayun, shout out. Shout out. Sino pa? Ingat kayo palagi. At saka kay Putoy. Shout out. Kay Putoy. Eh, At saka sa asawa ko, nagtitinda ng kape. Shout out sa'yo. oh, shout out. Sa taga Romblon. Lahat ng pamilya ko sa Romblon yan. Ayun, shout out po. So ito yung ngayon yung mga per kilo mo ng tilapyang Batangas. Murang-mura na. 100 pesos. Magaganda. Ayan. Kahapon di siya nag-shout out kasi busy rin siya sa pagkain. Kasi yung cellphone mo, gara daw, gara. Nag-blur. Oo nga eh. Kaya nga inayos ko ng maayos para hindi malikot. Yun. So shout out sa'yo. Shout out. Agustin. Shout out. So yan ngayon, yan po yung mga presyo niya, no? Sa halagang Sandaan na lang, halagang 100 pesos na per kilo ng kanyang tilapyang Batangas. Immortal. Lando. Napakabisa yan. Kano kilo? Dito po ay 330 na per kilo ng kanyang hipo, no? Upload mo ba mamaya yan? Oo. Mapanood yung Tapos please, nagsasawa na kasi mas lado makakaano sa akin. Lagi nga tayo nahanap kahapon, nandito si The Legend of Fish eh. The Legend of Fish. Si
Avatar. Alright, sa sitwasyon at kaganapan po dito sa Malabon Fish Market, ang ating po mga bilihin po dito ay murang-mura po yung mga presyohan ng mga tawilis. Pero yung mga ibang isda po natin dito ay tumaas po, kagaya po ng gulyasan, yellowfin tuna, no? At ang hipon, kahapon ang presyohan ay 360 ang pinakamataas. Ngayon po ang pinakamababa po ay 300 pesos. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga kababayan na dumarayo dito po sa Malabon Fish Market. At sa ating kababayan na dumayo po dito na galing pa po ng Quezon City, shout out po sa inyong lahat. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan at kaganapan o sitwasyon sa bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.